Nagdurdos ako para mataas akong ilong. Ikaw sila, nagpa-check ako ilong. Maura na akong ilong na ko. Oh, see? Ano nalabas na nga? Check. Enter. Malapit na. Kahit lang 1 minute, okay na sa akin to. O hindi na mamadaan ng minute. 1 minute naman ano. Hi guys! Ito ang ginagawa ko araw-araw para mataas ang ilong ko. Ang ilong. Taas ang ilong? Okay. Okay kaya kang ilong. Taas na.